Huwag kang magnegosyo kung tamad ka. Kanegosyo, hindi ito insulto para sa iyo. Ito ang katotohanang iwasan ng marami, pero hindi dapat takasan. Oo, kanegosyo, lahat tayo may pangarap. Gustong umasenso, gustong kumita sa negosyo, gustong ihaon ang pamilya natin. Walang mali doon. Pero ito ang tanong ng karamihan. Handa ka ba sa kapalit? Kasi ang negosyo, hindi lang yan may maganda kang idea, hindi lang yan hype or motivated ka. Ang negosyo ay isang responsibilidad. Sa negosyo, araw-araw may problema, araw-araw may kailangang desisyonan, araw-araw may pressure nga dudurog sa atin kung mahina tayo. Sa negosyo, hindi ka pwedeng tamarin kung may mga bayarin ka, at hindi ka rin pwedeng sumuko kung may taong umaasa sa iyo. Hindi ka rin pwedeng magpahinga dahil wala kang gana. Ito ang totoo ka negosyo. Hindi ka kulang sa pangarap. Ang kulang mo ay consistency. Kasi gusto mo ng resulta, pero ayaw mo ng paulit-ulit na trabaho. Gusto mo agad ng income. Ayaw mo ng bigat ng responsibilidad. Makinig ka kanegosyo. Ang sipag sa negosyo, hindi lang pawis, disiplina yan sa isip. Kung kahit pagod ka, gagalaw ka pa rin. Yung kahit wala ka ng gana, babangon ka pa rin. Yung kahit wala ka ng kita, pero tuloy ka pa rin. Kasi dito nagkakaiba ang may gusto lang sa talagang nagtatagumpay. Hindi nananalo ang pinakamatalino at hindi rin ang pinakamay talento. Ang nananalo, yung hindi siya sumusuko kahit paulit-ulit na nahihirapan. Kaya kung kanegosyo, kung gusto mong magnegosyo, gawin mong standard ang sipag. Gawin mong habit ang consistency. Tandaan mo to kanegosyo. Kung papasok ka ng negosyo, huwag mong dalhin ang ugali mong pagiging tamad. Hindi ka aasenso sa mamaya na, or sa pwede na to, or sa bahala na to. Sa negosyo, ang maliit na katamaran ngayon, malaking kawalan yan sa negosyo mo. Kasi kanegosyo, ang tagumpay mo, hindi lang para sa matalino nga negosyante o may kapital na negosyante. Para ito sa taong kayang magpakita araw-araw na kahit pagod, na kahit wala siyang gana, o kahit walang kasiguraduhan, continue pa rin siya. Yung kahit na walang pumalakpak o walang nag-cheer sa kanya, tuloy pa rin siya. Yung kahit paulit-ulit ang ginagawa niya, ginagawa pa rin niya ng maayos. Kasi ang totoo kanegosyo, hindi ka kulang sa pangarap. Kulang ka sa disiplina. Gusto mo ng malaking kita, pero ayaw mo ng maliit na hakbang araw-araw. Gusto mo ng resulta agad, pero ayaw mo ang proseso. Tandaan mo to kanegosyo na ang entrepreneurship, hindi ito sprint. It is a marathon. Hindi ka manalo dahil sa isang malakas na simula. Mananalo ka dahil hindi ka tumigil. Sometimes kanegosyo na darating ang araw na mapapagod ka, no? Yung tipong gusto mo nang sumuko, pero doon ka sinusubok kung pangarap lang ba ang meron ka o may paninindigan ka rin. Kung seryoso ka kanegosyo, paguhin mo ang mindset mo. Hindi ka nagtatrabaho kapag sinisipag ka lang. Nagtatrabaho ka dahil may responsibilidad ka. Kaya kung gusto mong magnegosyo, magdesisyon ka ngayon. Hindi ka magiging tamad, magiging consistent ka, magiging disiplinado ka. Dahil ang negosyo, hindi para sa mabilis sumuko. Ang negosyo, para ito sa mga taong marunong magpatuloy kahit mahirap. Okay?